guys, ito po yung ito yung Shoppers Mall. Ayan, Esteban Shoppers Mall. Ito. At may ginagawa dito. Ayan. Dahil magkakaroon na ng food court dito sa sa Shoppers Mall. Ayan. Ito kaya ginawa itong may traffic light doon sa banda doon sa King Street. Sa may ayan. Ayan, sa mga mag-grocery may Sobeys dito. Ayan. Grocery store. So ito yung malaking parking lot ng Shoppers Mall. Ayan. Okay, ikot tayo ulit dito. Napakalawak na, napakalaking parking lot. Yan, may ginagawa sa may so ito yung pinaka-entrance ng mall. Ayan. Ayan. So ito po yung hanggang dulo, nandun po yung Canadian Tire. Hanggang dulo yan guys, yan. Ayan, Marks, The Rigs, Dollarama, PB Mart, then Canadian Tire. So yun po, pasunod-sunod lamang po yan. Ayan, balik tayo doon sa may Canadian Tire. Dito sa kaliwa ay Tim Hortons naman guys. Yan. Okay. So bumalik po tayo. Umikot ako. Bumalik ako dito sa may Canadian Tire. So ito. Prels, kaya yung mga pinag-groceryhan namin na yung mga murang gulay. So diyan kami lagi nag-grocery kasi may diferensya, may kamurahan yung bilihin. Ayan. So komportable kaming mamili dyan. At may mga Pilipino may mga Filipino goods, mga Pilipino na bilihin, pagkain. Hotel. So ito po yung King Street at ito dito magtatapos yung King Street dito. Pag lumiko ako dito sa kanan, Kensington Avenue na po ito. Kensington Avenue. Sa Kensington Avenue naman, dito makikita yung pag gusto natin pumunta ng Service Canada, Best Western Hotel, Motel 6. Pagkain, Subway, kainan, Domino's, Tacos, and Walmart. Ayan, bandang kaliwa, Walmart. Ayan, Mr. Mike, nagsarado na yung Mr. Mike. At dito naman sa kanan, ayan, Quality Inn. Ayan, ayan, dyan temporary nag-stay si Noy Joseph. Ayan, tumira siya ng 1 month dyan dahil habang naghahanap siya ng kanyang tirahan, nag-stay siya dyan. At dito naman sa tapat niya, kaliwa, Power Dad sa mga gustong bumili ng sasakyan, sa mga parating o dadating ng Canada dito sa Esteban, Saskatchewan. Ito may Power Dads dito, bilihan ng mga
mga sasakyan. Ayan. Tapos mga ano na to, industrial company na ito. Ayan, TSNM. Ayan. Ang tapat niya ay JMC naman, mga sasakyan dealer ng ano, ng mga sasakyang JMC, Chevrolet. Ayan. Panahon dito, ang oras ay alas 10:17 ng umaga ng Friday, at ang temperatura ay plus 14 lamang po. Kahapon ay plus 16. So nag-drop siya ng dalawa, dahil kahapon plus 16, ngayon plus 14. Right. So ito naman po yung pinakadulo ng Kensington Avenue. Ayan, sa may stoplight. Pag nag-turn naman ako dito, ayan guys, pag nag-turn ako dito sa bandang kanan, to turning right ako, ito na po yung pinaka main kalye. Pinaka main kalye ng ano, ng Esteban 4th Street. Webster, yung aking unang employer, unang pinasukan sa kaliwa. At dito naman yung lagi kong binibilhan ng kape, Tim Hortons. Ayan, dito sa may 4th Street. Dire-diretso na po ito, itong 4th Street, dire-diretso na po ito papuntang downtown ng Esteban. Ito po yung pinakagitnang kaya sinabing main, kumbaga pinaka main kalye ng Esteban, dahil ito yung papuntang Regina Highway 39, at dito sa kabila naman sa likod ko ay Highway 39 papuntang US border. Ayan. Ayan. Dito naman matatagpuan yung may Chinese restaurant, at saka ang tapat niya ay Subway. Tapos next niyan may 7-Eleven, and pagkatawid mo sa may 7-Eleven, meron namang Pizza Hut. Ayan na yung Pizza Hut. Tapos ayan, pag change lane lang tayo. Ito naman yung bandang Co-op. Ayan. Pasensya nyo na, video tumagilid yung aking phone habang naka-mounted. Ayan na po yung Co-op grocery, ayan, na malapit sa amin. Minsan dyan din ako na grocery, depende sa kailangan. Ayan, sa bandang kaliwa dyan ako nag-grocery. Minsan depende po sa kailangan anong bibilhin. Ayan. Dahil marami rin po dito mapag-grocery yan. Yun nga lang, depende kung anong product. Meron kasing mura sa kabila, merong mahal sa kabila. So kailangan alam natin. At dyan din ako nag-i-give. Ayan, dito naman sa kaliwa kanto, ito naman yung Souris Avenue. Ayan, yung kaliwa may kanto ng courthouse. Ayan po yung papuntang kabilang US border. Ayan, may isa na namang dealer dito, Esteban Motors po. Ayan, mga Jeep, mga Dodge, ayan, Chrysler, yun po yung kanilang mga sasakyan. Ito na po yung downtown. Ayan, Salvation Army, Salyan. Ayan po yung thrift store. Ayan, mga bilihan ng mga second hand. Ayan, may mga restaurant dito. At saka nagtapatan yung 4 na bank. Ayan, Bank of Montreal, CIBC, Scotiabank, and RBC Bank. At dito na po yung downtown. Ayan, kabilaan na po yan, may 2 pong Filipino store dito. Yung isa ay Bocha Meat Shop. Ayan po yung kanto naman, ito na yung
kanto papunta uwi sa amin. Yan, yung kanto po sa kanan may sinihan. At ito naman yung kanto ng 13 Avenue. Ayan. May TD Bank. Ayan. At ilang block lang, dalawang block lang in W na. Ayan, may W. Papunta na po ng Regina yan.